mga kaaksyon, tabang legal kita ngunyan, urulay, utang na daing nababayadan para maraman ta mga kaaksyon ang bilog na istorya, dala nun tayo ni. Ako si Mirna Reporsado, taga Lanigay. Ang rinireklamo ko si si Samaniego, taga Magurang. Nangutang siya sa akin ng 100,000 piso. Tapos nag-usap na kami sa barangay, nakapagbigay na siya ng 23,000, kaya ang utang na lang niya 77,000 ang kabuuan. Sabi ko sa iyo, mabayaran mo ni adto. Pwede ka mo na trabaho na. Pay ko kano bulan-bulan gani. Sabi niya 3,000 so pinagawa na. Wala di man ka bayad gani. Wala problema ko mo. Kan inot nagkunyan siya sa kota, ang umang piguuman niya igdi lang sa Lanigay. Ngunya so pamangkin ko para karyada niya. Ngunya kaistorya da asinda kung si isay ko sumaano kan pwedeng mautangan nga ni. Di nag-igdi siya sa ko. Ngunya ang sabi ko sa kanya, kisay ang pinag-uuman niya ay sabi niya ang sarong parsela da sa magurang niya, kaya lang mayo naman yung magurang nila sa kunyang peto. So duwang parsela sa tugang niya. Ngunyan sabi ko sa kanya, baka magka-problema kita niyan. Sabi niya, mayo man ang problema, ta ako man ang nag-uuma. Magkabayad ako yan, pero ma'am, bago man so bilog ako, ba't ba manggila yun? So, ano nga nawa nga, bulan-bulan nga, kaya matipon ko, di mo itawsan niya. Sa madaling sabi ko, di mag-gibo kita ang kasuratan sa barangay. Ngunyan, ang pagtaram niya, kung pwedeng sa na lang, kagawad. Kaya kami nagkasundo sa kagawad. Ang inot na, kinuha niya sa akong 50,000 sa kagawad. Magalat nga niya siya, mabayad man nga niya ako. Tayo ko na pinirman nga niya sa barangay. Sabi niya sa ko, tawang ta ka sa nangayakan porsentong kung magkano yung yung agin ng kilo ng palay, yun ang yung ibibigay niya sa akin. Halimbawa, 14.50 yung 1 kilo sa 1,150, yun ang ibibigay niya sa akin. Sa madaling sabi, wala naman siyang binigay na cash na gano'n. Nagbigay siya ng 6,000. Yun na lang. Tapos, nung nabigyan ko siya ng another 50, yun ang problema. Wala na hanggang sa ngayon. Ano po ang ginamitan mo? Binayad ko mo din sa utang ma'am. So kung dating ko mo utang, binayad ko mo sa utang man. Gaikin mo kumarsa na. Siba pa gasto ko sa kuha, sa uma. So ibang sentabo. Pinaghirapan naman yun ng asawa ko para makaipon ng ganun. Sabi ko kaya kung pwede, kahit buwan-buwan na lang magbibigay siya, okay na yun sa akin. Basta walang palya. Siguro naman kung yung tao talagang gustong magbayad, kahit papano, magbibigay din yun. Kasi yung usapan, siya nga yung tinanong kung magkano pwedeng ibigay. Ang sabi niya dun sa sa lupon, ang kaya niya daw, tuwing isang buwan, 3,000. Kaya sabi ko, o sige, kahit papano, magbibigay ka para makabayad ka. Yung unang ang alok ko sa kanya, sabi ko, kung hindi ka makakabayad sa akin, kung kaya, ako na lang mag-uma, kahit papano, makakabayad ka sa akin. Kasi, halimbawa, sabi ko, pagtatatluyin natin yung ani, kasi ako yung maggagastos sa sa pag-ani, yung isang para sa lupa,
hindi mo sa akin, hindi ko na sa'yo ibibigay para makabawas na dun sa utang niya. Ayaw naman niya kasi nga yung dalawa daw sa kapatid niya yon, siya lang ang nag-uuma. Yung isa lang ang sa magulang nila, yung paikot sila. Di mo tinugot ma'am, tako kanto kaya, pigagad na ko niya noon, tugang ko, tabak uman sa kuya ito. Sino nag-umay, so tagsa diri na kanuma. Ang mensahe ko sana, mabayaran niya ako kahit yung pangako niya sa barangay na tuwing buwan-buwan, bigyan niya ako kasi tulad din niya, tulad ako, mahirap din. Siya din mahirap, nawalan din ng hanap buhay yung asawa ko. Kaya dapat gusto ko maibalik yung pera. Kahit yung na lang, yung kapital, wala na yung tubo hanggang sa ngayon na hindi siya nagbibigay. Hindi ko na yun sa kanya kinukuha eh. Kasi gusto ko lang maibalik yung kapital. Ayan. Partner, nadalan mo. 50,000. Sanggatos mil. Sanggatos An- mil. In total, partner. In total. Duwang beses siya nagutang, inot 50,000, Pero, ikaduha 50,000 naggiraray. Actually, pigmamasdan ko na naman sa video, pare-parehas kan istorya kan mga nangungutang na dahil nakakabayad. Pag nangungutang ka, desididong maray. Ang pangako. Parehas man yan, partner, kang Ngunyan, partner. ang rason na duman, di ko man nga kayang makabayan. Madit sa na ngayon. Talatalot sa ngayon. Garuman sa na yan, partner, nangingilusyon sa babae, partner. Kayang rautan ng ibang tao para lang, partner, mapaumaw. Araw gayan, partner, parang sa pag-uutang, Pero partner. iba man yan, partner, pag-ilusyon sa Example babae. ko lang, di ba? Pag ma-ilusyon ka sa babae, flowering words. O, di man ako nang ilusyon. Di ko yan aram, ta ako ang pag-ilusyonan. Ay, maray yan, partner. At least, pinailing mo talaga na tunay kang lalaki, partner. Di ba? Ay, ang ipigrereklamo si Jose Samaniego, pero di na nakaabot. Actually, partner, iyo siya na makakaanto siya, mahampang siya, pero sa data aram na kadailanan, partner, nagsayuman na. Baad di nakapangutang kipamlete. Dahil nga ni partner, sinundo nga ni partner. Ah, Kaya lang, data aram ko na nun sa iyang dahilan, pero yaon man girared ni partner ang nagre-reklamo na si Ma'am Mirna Reforzado. Maray na pagkahapon tabi, ma'am. Oy, Opo. irani mo po. Opo. Maray na po, ma'am po. Opo. Taga-sain ka, Manayimir? Irani mo lang po. Tagalanigay po, Pulangi. Lanigay, Lanigay. Pulanggi, opo. Okay. Ano ang hanap buhay mo, Manay? Ako po, sa lang, sa harong. Si mister mo, anong hanap So, buhay? ang asawa, nag-OFW po Paki- siya. yan. Nag-OFW Kaya po siya. nakapagtipon. Kaya po, pag nagpapadala siya, Inipon pag-iipon mo. ko man, sa madaling sabi, gusto ko man kumita para makatabang sa agum ko. Ipinautang mo. Ipinautang ko nga niya. Ano ang promisa or ano ang mga tataramon kang nag-utang sa imo si Jose? Oo, kung paano tuminiwala ka Kada na pautangon tuminubod ka. mo. Oo. Taram nga ni siya na mangungutang. Tapos sabi ko, yun nga ni po na aram ko man na may pego masyado man sa lanigay. Ikaw siyang pagpuprodukto bulan-bulan. Iyo po. Opo. Piraman Tapos, sa magiging porsyento. 1,150 kilos. No? Kada? Kada 50,000. Kada 50,000. Oo, kada pa, Kada pag-ani. Kada Kada pag-ani. pag-ani. Ngunyan po. So, Pero pinagabusan na utang sa imo. 100 po. Sa 100 na yun, may nabayadan na lamang? Kaninot po na 50,000, nagtaon na siya alimbawa, kung nagkuha siya ng 50,000, tapos nag-ani na, nagtaon siya ng 1,150 kilos. Okay na po yun. Tapos, nung sunod na anihan, sabi niya, nakiusap naman siya kung pwedeng madagdagan kasi nga, logi daw. So ibig mong sabihin tabi Manay Mirna, duman sa pinuutang mong 50,000 pesos cash, Ang kabayadan? ang pagkabayadan itong kilo nin paroy. Iyo po. Iyo ito. So, Porsyento lang po. Porsyento ito. Porsyento Oo. lang. So porsyento na principal, tawan. Dahil pa Dahil man. pa man po. Dahil pa Oo, man. so porsyento na tawan, so principal dai, pero Dahil nagutang pa man po. giraray siyang another Tapos, 50,000. nagduman sa sarong na nagsabi kung pwedeng madagdagan. Sabi, siyempre, ako may tiwala naman sa tao na, siyempre, kailangan naman natin yung tiwala sa bawat isa. Nagtiwala naman ako kasi nagtanong-tanong naman Minsan doon ako. ang tiwala, Opo. dyan ka na kasi Di sa ba sobrang nga eh. tiwala ta talaga, medyo napaparaot O di kita. piran dinagdag. Di 50,000, another 50,000. Kaya Doon- naging 100. Kaya naging 100. Doon na po kami gumawa ng kasulatan sa barangay. Importante ito. Opo. So, nag-arampangan Doon na po Kaya kami sa pinautang barangay. mo yan, pera na yan, alam ba yan ng mister mo? Alam po, lahat po ng Ng dalaw isinasangguni mo, ko sa oo. kanya. Kasi po, siya naman yung Ang naghahanap sunod ng kong pera. tanong, Manay Mirna, kailan nangyari itong pangungutang?
2016 Ay, hanggang matagal-tagal na. 2017. 17, 18, 19, 20, 21. Okay. 5 So years. ngayon, 2022 na, dyan sa 100,000, ilan na ba ang nabayadan sa'yo? Sa 100? Sa 100, nung pag-usap namin sa Lupon, ay sa barangay nila, nagbigay siya ng 23,000 na lahat. Tapos sabi niya, Cash po yan. opo, Okay. doon sa iguana lang- barangay, doon so sa iguana barangay. lang kay 77. Tapos sabi niya doon sa Lupon, siya yung tinanong kung anong yung kagagaanan ng loob niya. Kung yung, paano siya kung makakabayad. paano makakabayad. Opo. Tapos sabi niya, buwan-banda magbibigay siya ng 3,000. 3,000, yun ang kaya niya. Tapos, Kailan niya nangyari? Yung pangako? tapos sabi niya sa akin, sabi ng Lupon, tinanong ako kung okay sa akin. Sabi ko naman sa kanya, siyempre, Kristiyano naman ako, yun ang pakiusap. Kasi yun naman ang kaya niya. Pumayag naman ako, sabi ko, magaan na lang sa bulsa na isang araw, mag-iipon siya ng Bibihira 50 mil. partner. Nagrabe ang tiwala. Mag-iipon siya ng 50 pesos kada isang Oo, araw. di ba, 3,000 siya. Ay, isang daan. Kasi may tricycle naman siya. Oo. Ang alam ko, nagtatricycle siya. Kaya nagusto ako dun sa Nagkasundo buwan-buwan. kayo. Kaya Opo. nangyari yan, nakasunduan na yan sa Lupon. Nung po, kasi ilang balik ako dun eh. Kaso rin yan. Nag-umpisa kami Anong doon, taon? July, August, nung 2000, nung pandemic, 20. 2019. 2019, To 2020. 2020. Ah. Tapos tawag ako ng tawag sa barangay doon sa sekretary kung Dala na. nang pumupunta doon ng tuwing katapusan, sabi ng sekretary kahit anya-anino hindi naman pumupunta. Sa madaling sabi, nag-promise lang siya na Promise magkakaroon lang ng po 3,000, na wala pero walang naman. nangyari. Wala namang nangyari. Promises are made to be broken, partner. Ayan. Kaya sabi nung nung asawa, ano kayang magandang gawin? Asan yung asawa mo? Nandiyan na po kasi pinauwi na nga Hindi ba sila. kayo nag-away dahil dito sa ipinautang mo? Hindi naman po kasi lahat ng O, pagkilapit mo. lahat ng galaw ko po. Alam. Pinaapaalam ko kasi Ah. ayaw ko ng sisihan. Ayan. Ayaw ko po kasi Tama, dapat kahati ang Opo, ang asawa kasi sa mga siya naman po desisyon. yung naghahanap ng pera. Nagpapakahirap siya sa ibang lugar para makakuha ng So- pagkain namin. Lahat na So, kay pangangailangan. matagal-tagal na, 5 taon na itong pagkakautang na ito. Opo, matagal na po. So, dapat talaga mabayaran na. Yun nga po ang pakiusap ko kasi yung asawa ko napauwi, walang trabaho. Yung nanay ko nasa akin, kailangan din ng Nakakausap mo ba si Jose? Hindi na. Mula po nung hindi na po ako pumupunta sa kanila kasi ang usapan namin tuwing katapusan, Sa doon barangay ako sa na. barangay. Kaya So, dahil pumupunta na ka ako. mo nagkakaulay. Hindi na po. So, ngunyan tayaon si Agumo, ano na lang po ang pagkabuhay nindo? Saan kayo kumukuha ng Kung may nagpapagawa ng bahay sa construction, yung tapos nagsa-sideline? minsan sa bukid, Nag-extra na Opo. lang, opo. saka po yung maliit-liit kong tindahan, doon din kumukuha ng pangbili ng almusal, merienda. Sa ganitong pagkakataon na, ano po yung ano sa inyong lesson? Mahirap kaya lang ayaw ko naman yung mag-judgmental sa tao kasi ang ko, basta gumalaw yung daliri, makakakuha po ng pangbayad Kaya lang doon sa tuno, pinakikinggan ko yung tuno. Bata maluya magtaram. Ganun po yun pero Pero sa tingin nyo po talagang may kakayahan din naman Sa magbayad tingin kung ko po, gugustuhin. Sa tingin ko po, Pakilapit kaya po, pakilapit. sa tingin ko po, kasi ang tao naman, kung talagang gusto mong magbayad, kahit Makakabayad ka. papano, makakabayad ka, di araw-araw, mag-ipon ka ng kahit 100. Kasi, alam mong natulungan ka nung ikaw din nangangailangan Kaya dapat ngayon na nangangailangan Ako- din ako, dapat intindihin din niya Ako partner, kaya nagkaigwa naman ako mga experience sa Arukaan. Kahit may tinipon-tipon man ako. Kinura-kura ako kan saro kong amigo. Pwede, may transaksyon nga ako. Kailan nga kaipuan ki 50,000 na kuhan. Sarong simana sa nangaya. Uduang simana, yaw na nga so kuhan. Bayadan ta ka na. So nagtubod ka? Kaya nagtiwala ka bayat, amigo mo. Irak ng Diyos. Tu lang na si amigo ta, nagadana. Gadana, day ka na bayadan. Day man nakabayad 50,000. Arong Igwa pa, puntaan. igwa pa Oo, partner. igwa ka May pa. saro pa akong amigo. Mapagibo ning Harong. arong. Medyo kinapos. Dalagan sa imo. Oo, Si Pade. Sinugo si Papa J. Kaya, kaya ba rin? Kapag nga malun nga ako. Pag-abot nga kang loan ko, ibalik ko. O mala, mga siguro mga 4 na taon na o 3 taon na. Lingaw na partner. Si Pade, pirmi na sanang naka-smile pagmasa sa barko. Yun na itong kabayadan sa imo partner. Madala ka sa smile. Ngunyan, aram mong ginibo ko manay, ngunyan. Puon kan duwang mangbis mangyarian, ngunyan dahil ako nagpapautang. Tinatawan mo na sa na partner. Dahil na nanggana ko, mas kisisayan magdulok sa kuya na mautang. Dahil ako nagpapautang. Tadi pisil, ang pag nag-utang kaya, partner, nag-i-expect ka, babayadan ka.
Pag may nagrani sa kuya ko, di niya ako nagpapautang. Mataon na sana niya ako. Arog na sanakaan. Dito sana, basta nakatawag Tao ko na. Day ka na niya kung babayada. Day ka na pag-isipon. Pag tinao ko sa imo na yan. Lesson learned. Arog kayan, partner. Day na ako nagpautang. Iyan si Manay, muya niya mangkuta, mabayadan siya maski padit-dit, magianan lang, so nagbabayad, ay sumabayad. Kaya lang, arog ganing pagkakataon. May saro pa abo akong experience sa magampa. partner. Ang saro pang habo ko na magpautang. Abo ko na magpautang partner. Ako, day ako na nasusupog akong ako ang magutang. Minsan baga, so nag-utang, yun na, ay so nagpautang. Yun, Masupog pa magsingil. Yan. Pero case by case basis man yung partner. So, yan. Ikukonsulta ta ini sa satuyang Legal advisor. Si Attorney Jill Bungalon. Sa satuyang Dahil nag-abot si Jose. na abogado si Attorney Jill Bungalon. Ayan. Maray na pagkahapon tabi giraray na Naymir na. Attorney Jill na daw mo tabi. Attorney Kong Jill na daw mo tabi ang reklamo ni Manay Mirna. Alagad wara digdi so pigreklamo, pero ano po an sa imo tabing abiso para tabi kay Nanay Mirna? 5 years na pala na attorney. Ururon utang na naman kita, no? Tabi, Nanay Mirna, sigon sa sakuyang pag-obserba, no? Kan sa imong discussion with our anchors, si Remy and Joshua, ang sa imo tabing claim, laban tabi digdigyosi is civil claim, no? Purely claims of sum of money, no? So utang na amount na pinautang mo kay Jose, day pa hanggang sa ngunyan na babayadan. So, iyan tabi, Nanay Mirna, igo tabi kita nin remedy, no? Under our laws na kung saan pwede po kamo mag-file ning small claims sa korte, no? Tanganing tapos na baga po suhururo nindo sa barangay, no? Naday man nasunod. Naday man nasunod na ito baga po na pigsasabi na mataod na nin 3,000 at Kada least, katapusan. Kada katapusan. Okay? So, ang problema lang po kaya talaga sa barangay, no? Ang power lang kana barangay council or kung lupon is to settle the dispute among the parties. Pero kung ngunyan, muya mo natabi na idulog ini sa korte, no? Tanganing matabangan ka, especially itong parte na kung saan i-execute itong napagkasunduan nindo, then this is now the right time to file a small claims case before the municipal trial court. Tanganing sa korte na tabi ang ma-issue nin judgment, and then ang execution kang judgment, so sheriff po kang korte ang ma-execute. Ayun. Bahagad mangyari si attorney kay certificate to file action sa barangay? Magka-barangay po sinda. Bako. Man. Okay, so ito Pero po, duman sa barangay niya, Attorney Tabi, kung sa intig husay itong sa indang problema. well, ang certificate of Sa sa barangay. Ito, kanang utang. usually kasi ang certificate to file action, pigkukuha yan kung ang boss lados parehong residente. Sarong barangay. Ayun. So, kung bako man po tabi sinda parehong Dahil nakaipuan. residente. Yes. Dahil na kay Puan. Saan siya pwede, Attorney, pwede ba siya dyan sa PAW? Pwede siyang dumulok dyan? Well, actually, ang kinagawin ka ni Rems and Joshua, no, ang pag-file ni small claims, actually, Di kay di mo Puan. kay Puan abogado. Ayan. May form ka lang duman. Yes. May form duman sa Makiano po, Korte. nanay. korte. Sarugay diyan sa nag-uulang sa imo, nagduduwa-duwa, dahil akala mo, kay Puan mo ning abogado. Iyo po, kasi Aha. mayo man akong pangbayad. Dahil naman Ayan. pala kay Puan. So, yaon si Attorney, papaliwanagan ka. Dahil kay Puan. Direkta na ini duman sa- Dahil kay Puan ning abogado, according to Attorney, small claims partner. Attorney, maagi pa ini sa piskalya o direkta na duman sa kuyan? Okay, MTC. ano ko lang po sa proseso, no? Maduman po kamo sa MTC, ito pong inaapunta ng Municipal Trial Court, no? Duman sa korte, igwa na po sinda na ipinagtatao na form. So, ma-fill up po kamo duman. Kung igwaman po tabi si Jose na na-execute na promissory note, kung araw ngayon So, pinirmahan sa barangay. pinirman sa barangay, pwede po tabi nindo. So, dadaron po nindo ito. I-attach po ito nindo So, duman. mapasirox ka kay Yes. napagkasunduan nito sa barangay. Ma-fill up katabi kang inaapod na statement of claim, no? So, dapat verified statement of claim. So, ilalag mo po tabi duman, so napagpirma nindo sa barangay. And then, so mga detalye, kung piraan sa imong inutang, pirapan sa iyang balanse, kasurin sa utang, so mga personal details mo po, and personal details man kan sa imong pigrereklamo. Ang balanse, 77,000. Okay. Nakula. So, 77,000 pa, no? So, talagang laog po sa inaapod ta na small claims, no? Ang kinagayon kay ni na small claims, ini mapapadali, less expensive, and at the same time, madalion ang pag-resolve kang korte. no? Mauobligar so Mauobligar. Yes. Dahil na po kamo may stress na kamo pa magpaparapirit duman sa nagutang sa indo, kasi so sheriff na kang korte ang ma-execute ng Ma-implementar. judgment. Siguro saruyan sa mga nakaulang sa imo, dahil akala mo magagastusan ka. Tapos, mikropono po, nanay. Iyo po nga nito, siyempre Ano, mayo manay po ako naapektaran eh. man ang pagturog mo kay ining kaiisip mo kang day pa nagbabayad si Jose.
Minsan po kasi kung walang pera, siyempre naiisip ko yun eh. Oo, na kung day ka nagpautang, igwa ka kuta nang nakasaray ng So kwarta. nasabutan Saray mo na po sa pera. paliwanag ni Attorney. Ang Madumang ka po sa MTC, Pulanggi. Iyo po, maduman po ako sa Pulanggi MTC. Tapos po, saan po ako makuakan mga record kan pinag-ururunan. Sa barangay? Sa barangay. Kung saan ka mo nagururon? Oo, Doon po Saan ka mo nagururon? Sa barangay po ninda. Anong barangay? Magurang. Magurang. O, di yaon duman sa record. Iyo po. Ipapasirok ito, Attorney. Itong mga tigsumiter mo sa muya, iyon na ito. So, Maagad ka so, na sana kung ano suminits kang pinagurulayan doon nila. suminits sa barangay. Ayan. Kung ano, para day ka na magbalik-balik, i-request mo na lang po tabi sa barangay, ipa-certified true copy mo. Oh, yan. So, para yan, ayun po ang kayang kigkaypuan ka na korte, Korte. at least ang mga dokumento na sa imong ipig-submit is certified true Certified copies. true True copy. Yes. Kan barangay. Kan Oo, barangay. kan barangay. Okay. Pagkatapos, isangat mo, ay may form duman sa MTC, araw Fill ka upan. paliwanag ka to, pilapan mo, so detalye, piran utang, si say nag-utang, so detalye kang nagpautang, detalye kang inutangan. Saro man sa naining pinautang mo, day ka naman na pinautangan. Dahil man po nga niya, dahil man niya na ako kaya alam ko siyempre, naghapot-apot man ako duman sa mga kataning niyang sabi Maray man niya, natawo. maray man daw natawo. Kaya ako nakatao sa iya. So madali ka pa lang talagang magtiwala sa ibang tao. Ano? May kaputan ka pa po, dugang nakaputan kay attorney. At least Biyo-biyoon mo na. biyo-biyoon mo na, matabangan ka. Kung ano po, alimbawa nakakunya na ako sa MTC doon sa Pulanggi, tapos nakakuha na ako sa barangay, dahil naman po akong aagyan na iba, sinda na po ang bahala. Sindan ma-action na. Sinda Yes. na po ang ma-action ka ito. Pag nai-submit mo na sa form kan sa imong reklamo, naka-attach sa mga requisitos na pigaagad, Aadala na yan ka. sida na, an mapaluwas kang kidisisyon. Sa arog tabi kaya na pagkakataon attorney, halimbawa kompleto naman so na submit niya, mga perang aldaw Yan, po yan. tabi ang Okay, nahala perang ko niya bulan para ang sa iabot resulta. kaya. So, idagdag ko lang po, no, actually, may kikipuan po kamong bayadan na docket and legal fees. Pero minimal amount man sa ito. Considering na mga piraman ang pigaabot kaya na, 77,000, attorney, siguro sa dahil kalkulasyon. man po mababa sa 2,000 pesos. Okay? Kay puan po yan, fees iyan for the sa filing of gobyerno. small claims. yung para sa sa filing. Apo, Yes, sa filing fees na Sa filing fee inaapod, no? So, once na okay na tabi yan, nakapagbayad na po ka mga filing fees, tatawan tabi, no? So, korte ma-issue ni subpoena or summons, no? Tapadarahan ito pong so nagutang sa ito, tatawan siya nin 10 aldaw na mag-file kan sa iyang verified response na inaapod, no? Kung siya tabi igwaman ki mga depensa na gusto ipaabot sa court, ito po ang pagkakataon na ilahad niya man ang sa iyang depensa. Pero kung dayman, usually talagang dayman talaga ki depensa, no? And then the only defense na para ma-dismiss yang file kang small claims is full payment. Magbayad. Magbayad payment, siya. okay? Maobligar. Yes, kung Eh, dayman paano po, kung hindi? no, Ayan, kung dahil man po sa- siya kidepensa, na halimbawa, acknowledgement receipt na nagpapatunay na fully paid na sa iyang utang, then dawa din siya file ng verified response, verified response, after 10 days, then so korte na papapod doon tabi ka mo. So complainant and then so respondent. Duman mismo, itatry ka mo, isi-settle kang judge. Judge mismo ang ma-settle Judge na, sa ito, no? Baka mag-come out ka mo ki reasonable amount na sa imo acceptable, and then kaya man bayadan kan respondent, then kung di talaga kamo magkakasundo, and then you will stick with your the amount that you are being claimed, then doon mismo 24 hours after that hearing, maluwas tabi ki judgment ang korte. So, korte na ang Yes. mapaluwas ng kasuguan kung ano ang dapat gibuhong kay itong nangutang. Okay? So halimbawa, nangutang, may kakayahan, igwa ngayong property. Duman na yan, May makuntada tricycle. na kung aren. May tricycle, duman. Aren ang pwedeng ibayad sa imo. Yan. Decision kan, korte. Judge. Yan. Dagdag ko lang, no? Gusto ko lang po masabutan ninyo na pag-abot sa mga utang, sa mga civil claims, dahil man po kimi nakukulong, no? Purely civil in nature ang sa iyang obligation, then so mga properties niya, kung igwaman siya, iyo itong magiging kabayadan sa sakayang Taday mo ka nakababayad, anyaon dyan sa imo, sarong uma-uma, di ba diyo na ito kung maging kasuguan, mapasay mo man ay. Kung dahil sa makabayad. Kung magtarang balang man niya ako ngayang araw kaya. Ay, Ang Didiscover yun korte, yan, ang maano din, kaya ma-identify kung aring Yes. talaga ang Mayapot ka pa, property. kay attorney? Ano pan sa imong kahaputan manay? Napapaluha si Manay, napapahibi. Mayapot ka pa po, dahil Gusto ma. niya na talaga sigurong makaputan partner, so 77,000. Kaya sunodon mo lang ang advice sa imo ni attorney, tangarig maggulong na ang proseso.
Igwa ka pa pungapot, manay. Mayo na. Dahil ka maghadit nanay, susubaybayan ta pa po ini tabi. Tatabangan may- ni pa ako lang may hapot ka, Tony. Sige. Kung ano po, kung alimbawa di Pakirani po, pakirani, di manay. alimbawa po kayo na lang yung mag-agi. Anong mag-agi po? So alimbawa kunyan sa barangay, magduman sa MPC sa munisipyo sa Pulangge. Iyo po na. ipagkakatiwala mo Iga-guide me po partner. ika. Iga-guide me po ika. Dapat yaonan sa imong persona. Ta ika po an ma-file. Iyo, manay. Kan nga. Iyo Ah, po, sistiran ka kaya lang. lang po gusto ko. So may ano naman, siyempre ako, aking sa hindi, wala naman akong kapangyarihan. Minsan, dapat yung Wala may... kang agimat, anting-anting. Walang agimat. Oh. Siyempre, Anting-anting. dapat may, ano din, may Kakusgan, kasama din may ako. kasama. Bakit, manay? Naniniwala Ah. ka? Sa tingin mo ba kami ni attorney at saka ni partner ay may mga kapangyarihan kami? Meron. Ayan. Meron. Wag Meron kang- ako- wag may- kang mag-alala. Manay Mirna. May nadaanan ako kanina, manay. Kambing, ginawa kong kalabaw. Ako, meron ding dambuhala partner. Gagawin ko. Ang hindasay mo, partner! Basta, may agimat ka? Gusto mo ning agimat? Wala kami kayan. Basta, sabi ni Atty. Jill Day, may kapapabayaan. Yeah? Basta, ang hiling ko lang, kung kasi, dito na kami humingi ng tulong, sana, Matulungan ka. hindi, sana, hanggang Alalayan ka. doon, alalayan. Oo. Yan po ang kagustuhan ng Ako Bicol Party List ni Yan. Congressman Saldico Hindi pa po tayo at ni dito Attorney nagtatapos. Kong, Jill Bungalon, na kayo mong mga nagdudulok digdi alalayan tangarig makakuanin solusyon. Iyon po nga ni. Hindi pa tayo dito natatapos, nanay. Magkikita pa tayo sa final. Yun po ang ko, kahilingan kay Oy, kay opo, Atty. Ayan. Kung pwedeng, Atty. Jill! dito na kami Matutulog. dumulog nga. Hindi, dito na kami dumulog. Dito na kayo titira? Hindi. Okay. Nakakahiya naman eh. Hindi, dito na po kami dumulog ng aming problema. Dapat po, Gusto mo ko, dito rin magkaroon ng aksyon? Gabayan din po. Ay, Ayun po! Kasi, Yan ang Yung Ako pa, Bicol, ano? gumagabay. Kaya nga ni, katabang na. Kasurog pa! Kasurog. Numero. 18. Yan. Wow, nanay, huwag kang mag-alala dahil nasa tama kang bahay. Huwag kang mag-alala dahil gagabayan ka talaga at aalalayan. Salamat kay Lord. Ayan, dinala ka sa tamang lugar. Kahit wala pa, hindi pa tapos yung problema. Salamat pa rin kay Lord. Kasama mo kami. Kasi nakita ng anak ko sa Ipakilapit FB. naman na yan. Kasi nakita ng anak ko sa FB Sa na FB. kung saan kami lalapit, hihingi ng tulong. Kasi Ayan. nga kami, Iginaid kayo ni Lord. wala rin kaming alam sa mga ganito. Kasi nga, unang-una ko palang magpautang. Iginaid kayo ni Lord Opo. dito sa Ako Bicol Opo. Party List. Mayapot lang ako, attorney. Yes po. Yan bang, attorney, mga siringkaan sa experience mo po sa mga midbid mo or mga naging client mo na nag-file kay small Small claims. claims? Usually po, attorney, talagang nakakapaningil yan, mga yan. Yes, actually, kung napapagal na talaga ang sinutangan, no? Tapos na sururon, grabe ng ururon sa barangay. And the only way na para makataon din pressure duman sa nag-utang is through this legal process, which is small claims, no? Kasi medyo magigian naman sa imong magiging trabaho kasi may sheriff na nag-enforce kan judgment. Iyon ang kinagayong digdig. Mapromesa sa imo si Atty. Jill na dahil kanya babayaan sa kud sa Salamat. maginawan ang Salamat. kaisipan mo. Abo Pero mo man hindi mo man pagpabayaan siya, attorney. Ay, siyempre. abo mo man mag-star digdi. Ay, hindi. Aw. Mantika Makasulog da. Ayan. Ano ang mensahe mo kay Atty. Jill as in kay Congressman Saldi kan ako Bicol Party List? Sana dahil magsawang magtabang sa gabos na nangangaipo. Ay, di talaga nagsasawa. Para katulad namin ng mga mahirap, katulad namin na hindi namin alam yung mga proseso na dapat gawin, dapat hindi sila magsawa na Ay. tumulong, magpaliwanag Yan ang garantiya. para... Ang garantiya ko manay sa pagkakamidbid ko kay Congressman Saldico at sa kay Atty. Jill Bungalon, ang mga taong iniday magsasawa, ika na sanaan masawa. Dahil mo pa ako masawa. okay, Dahil very good. yan. Two-way process yan. Tanganing dahil kami magsawa, dahil man kamo magsawa magpadaba. Hindi Yan po. kami magsawa. Ayan. Opo. Salamat So, tabi Atty. Jill. Attorney. Pagkahilingan ng Nagwapo si sa Atty. FB, Jill. hindi. Aw. Sa FB, Ah. yun na ganito na tumutulong. Tapos sabi nung anak ko, mama, itry nga natin. Sabi ng Ayan. anak Hindi ko. kayo nagsisisi na nag-try Hindi kayo. po, hindi po. So, Sana yun po yun na hanggang sa naisipan ni huli. Manay, kan mailing ninda sa FB, sabi niya, itry nga natin. Ako parte, may nahiling man ako sa FB, gusto ko man itry. Iba yan partner na urulay. Ika na namin natarang iba ng urulay and partner. Nanay Mirna, lauman mo tabi nan ako Bicol Party List yaon sa Saindo hanggang tabi ka mo Katabang masolusyonan. na. Kasurog Kasurog pa. pa. Attorney Yeah. Jill, maraming salamat. Salamat, tabi. Attorney Kong. Maliwanag po kasi muna sa asawa. Kung anong sabi, tawa ay magtitiks na lang po kami. Opo, nanay. Tawagan mo po ako. Para po 24 oras po akong sasagot sa inyo, nanay.